umuulan. Bakit ngayon ka lang dumating? Tagal kitang hinintay. It's raining here in Abu Dhabi. Pretty lights, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake, 'cause I don't. Just TV. Oh, this is the first time it's raining in Abu Dhabi. Last year it didn't rain, even one. But now it's raining. Happy 2021! So this is the first rain in 2021. It's raining, raining, raining. What a nice sounds. Nagre-reminisce, surreal. Nakakamiss sa Pinas, diba, kapag umuulan, tapos nasa veranda lang, umiinom ng kape, nagkukwentuhan. Yan ang namimiss sa ating pangsilangan. Ay, eto, it's raining! Masarap, pero ang lamig. So, we don't know if it is change climate na ba ito? Magsa-summer na ba? So, we'll see after a few days. Hindi ko rin alam kung merong bagyo. Pero ang alam ko sa Pilipinas, umuulan din. Oh, what a wonderful feeling. First time here in UAE for 2020 and 2021. Lakas! 5 years ago, the same day, it's raining here in Abu Dhabi. Napaka-gloomy, oh. So, umuulan nga talaga. But I don't know if in the other Emirates it's raining. Guys, palakas ng palakas, oh. Ayan, bahala sa garahe namin. Ang sarap pakinggan ng mga tawag ba ito? Patak ng ulan. Nakakamiss. Lalo na malamig yung panahon. Ang sarap magkape, no guys? Tapos chika-chika lang. Chika sa veranda. Kasama mga kapatid. Kasama pamilya. Yun. Tapos kain ng tuyo at champurado. Ano pa ba? Mga sopas. Ay, yan ang nakakamiss sa Pinas. Sana maging okay na lahat ngayon 2021 para makauwi naman kami. Ayun, wala rin kami masyadong ginagawa. So, I'm at work right now. Pero yun, konting trabaho lang. Saka hindi rin pwedeng isan yung mga kasama sa opisina sa labas, sa mga suppliers natin. Iwas muna sa disgrasya. So yun, ang sarap pakinggan ng mga patak ng ulan. Pero alam nyo, very seldom na umuulan dito sa UAE. Kung minsan once a year lang, kung minsan wala. Last year hindi siya umulan. Even once, wala talaga. So, even one, wala talaga. So, ngayon lang umulan, ngayon 2021. So, sana blessings ito para sa atin, no guys? Sana mawala na yung pandemic, wala na yung COVID-19 o ano pa mga sakit, saka mga calamities, mga wars. Sana
maging mapayapa ang mundo natin. O yan, yun lang. So, share ko lang ng konti sa inyo to. Itong pag-ulan dito sa Abu Dhabi. Kasi dahil nga first time lang siya nangyari. Dito. At ngayon lang 2021. Okay guys, keep safe. Tsaka, lagi lang pray tayo, okay? Thank you. Don't forget to like and subscribe. Happy New Year again.